Yo, what's up guys? Namin karon sa taxi guys. So padulong mi sa SM Uptown where magpalit mig magpalit mig SIM para sa iPhone. Shit bro. Yo, nasi CK, Jafar, Neil, yo, what's up? Cha. Si Neil na lang na to Twitter Neil. Oh my god. So balik kami niya guys. Kaabot minute guys. Ano man basta boring ang pagkatao. So yung guys, napimigay sa karon sa 7-Eleven, nag-charge pa si Jafar. Balik na may karon taon pag umabot na sa SM. Merang SM dito sa unahan yung yun. So, among gila ng sinig na ako, nagpapasyag ka ng motor niya bitaw, ng motor pambugok, soaring roaring motor. So, yung guys, wala na yung motor yung bugok yung pagkabata. So, karon mo agpil ni karon sa magpwede na siya ice cream. Ang perfect ba? Perfect ba? Magbay pa ice cream si Neil. Karata na mga mahuman niya ni ayaw mo sulod sa SM. Kaya ayaw shooting pa din. So yun. So yeah guys, padulong karon sa dapat ng interview na may yung dapat ba kung mura musically. Okay na. Guwapo ka, perfect ba? Ka perfect. Iwati mo papa. Hindi ka rin sa SM. Uptown. Gamay na kay tao diri galaag mo hindi kaya ng April ng lugar mga good. Yo, mag-vlog ta karon bayo nya na pag masulod na tabay kay grabe kay init mga good. So mo ba? Dinala sa kay-vlog ay karon guys. Taga kay ba. Ba. So nangyari tawag guys, maling so yung guys nang natulis ni kato isa kanto so karon magpalit ang tag SIM para sa akong bagong iPhone. So SIM ko. iPhone. Ano sa inyo bilo? Wala na. Oh, isa ko. Ano sabi? Apa din? Morning, segundo. Kahit hasta ang iPhone girl. May phone. Ano mag-isay ni Brilon? At least na-load. Abot nila, miss. Ilang ako na ako sa iPhone mo. Palit nila ako ba, mahal? Alam ko. Murang iPhone na lang. Bago na yung iPhone. Napay may iPhone. Murang iPhone na kuhan ba? Pwede pang taxi. Wala mo na sa cellphone lo. Kami na mo guys. Saan na ng cellphone lo. Masyado way you. New. Hala. Mag-vlogger. Mag-miss ka na. Wala na lang. Ay ba, gusto mo na pag-redeem? Na-redeem rewards ba eh? Na-may redeem rewards iPhone ha? Free 5 days FB. iPhone 2S. As you can see guys, can you zoom in Jafar? Yes, can you see that? Right there. It's iPhone. So this is my brand new iPhone X. Guys, mabalik na ni karang taon kay magtanong sa mga chill na places. So nalakoy cellphone guys. Balik na pang niya. What's up?
Nothing can stop me. I'm all the way up. All the way up. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up. Shorty, what you want? Shorty, what you need? My niggas run the game. We ain't never leave. Counting up this money. We ain't never sleep. You got V12. I got 12 V's. Got bottles. Got weed. Got molly. I'm all the way up. Shorty, what you want? I got what you need. Shorty, what you want? I got what you need. Shorty, what you want? I got what you need. So yung guys namin sa fun time right now. Kasi na nagpahit na I got 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. M's in my bank account, yeah, in my bank account. Ay, piupat ka doon. Bay, ikaw nagbayad. Wawa doon lang. Ay. Dua. Show. Dah. Ini dah challenging dah. Alah. Okay. Awere ko para simulyo. Baga. Restoran lugar, restoran. Aja, be menukan. Hindi kawan ka to eh. Oh my God! Fuck the system, my nigga! Come on, Papin! Come on, cash out! Yeah, cash out! Fuck the system, bro. Come on! Tor. Malasan pa kayo ako eh! Napalagi daw na! Tunan! Oh! Fuck the system. What the? Basta-basta. Sokta ni CK. Higher! Wala na! Finish na. Jump! Give it! Alam ka. Money! Yalla habibi! Yalla! So, yung guys, maawa namin diri guys. Hindi nang boring yung kayo. Boring. Ito, mapicture tayo. Unsa man. Guys, diri guys. Kapag guba si CK. Titanic kayo Titanic. Na yung mga Titanic. Dali ba yun? Titanic. Bros. Jack! So guys, kami sa mag-vlog kay wala pa man. Seryoso mo ni Jazz? Balik day guys, kaya nag-picture taking pa guys, dami sa pasakan. Nagingig tayo sa kabayo. So namin diri karon naglabak-labak na din sa mga Kanon guys, explain din nato guys. Ako ni Kuya Tim karon. Karon sa delikado nga place guys. Kanon guys. Ani guys. Layat pa ni. layat. So magkwamig mga tsada kay nga pics sa tanaw na mo kung tanaw mo sky ba yun? Okay. If chada siya, i-post na mo diya. Mo maning lugar sa ako katong Superman ba? Okay. Alak kaya. Gina picture na ta. Picture, balik kami guys. 3, 2, 1. Go guys, patulong na siya Tara, guys. guard, tara dinig to guard. Sayo. Mulabak na siya sa akuan guys, sa pinaka-crucial nga agianan guys. Guys, ano ka? Problematic kayo. Tain ni Japar ya guys. Tain ni Japar. Kalo, oy sa mga amigo, hala, kalo, oy sa mga. Dramatic song.
I can buy. Oh yeah. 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 Amoy na kayo mo. So guys, muna final na nga ending nga mauma na may kay kanang muna ning ending sa amo. So guys, muna ning pinaka-ending sa mong vlog karon nga adlaw. So Ending na tinod na ending. Tinod na ni kay Bumbok. Guys, Jawa bumbag. Putang ina. Ayawa ka to lakay nila, dinok balik.